Monday! Gising na ba si Manong? Yung malunggay niya. Anong ginagawa niya? Umagang kay ganda. Natin yung kanyang tanim. Morning! Oh, moringa. And, yung tanim niya, oh. Tinanggal niya yung ano niya, yung luma. Kasi tanim siya ng bago. Nong! Nong! Nagaduratan. Nagadun mo na to ilakutan. Nagadun mo to ilakutan. Ay, pick up na. Tawagan ka baka naman ako nagka-dimot sumusumbak. Ay, nakakuha ka din. Dijaya kang tiyo. Di birthday. Di mawawag. Di kayo sa ko di. Organic market din eh. Dating tigpo niya lang ako. Napanan ni Christy? Yung oras na napan nga. Lang kami ti agpapalaga. 200 per day. Alak mo din yung damo trabaho. Nira na lang nga weekend. Alak ka di ay. Agenda ka jayain. Ukotor ko dyan stay in. Diyan mo tawagan ng tago niya number eh. Pinimanang dyan Arbinan eh. RV. Kapi-kapi tayo. Hindi lando kaya mahal na surok na 20 nga. Ay na, kabilam. Hila ko ay pick up na dekal man namin ay. Nalakonan. Madim. Ay? Padawat na akin. Dagita eh. Padawat niya. Chicano. Diyan mula mo. Maluti balorti landok. Tanjak pinapadasan eh. 20 nga ko di dya laalat. Nakalagay dyan. Diyan ang pick up. Di Mexicano Kanya. Ay, wala akong bita di dyan. Wala. Ay, nagaduting ko. Labas nga ko. Ato niya. Alokbati natin niya. Alokbati. Ay na. Yan natin. Kalunay, di ba? Bang arod, bagbang arod. Padigusak pa di aso. May timarunggay mo na eh. Yung oras. At appointment ito dang? Ito na malam. Ito na pariyamon. Yung ko nagkalat-kat ganyan dyan nakipansin di sa Yotek. Nagkalat ka rin. Muli, dati nakita ko muli. Marod. Tubong kalunay na eh. Pura ija, puro katanaw. Ano niya kalunay ita? Kita na labagan eh. Ay, tingito niya. Ayos. Yan naman, para pag-exercise. Para pag-exercise. Sige. Sige tayo. Ay, exercise muna tayo. Exercise tayo tuwing umaga. Natin yung tanim natin dito na. Yun Uy! Aking mga sili Di ba? Ganda Diligan ko mamaya. Bayabas ko, meron na naman. Bayabas. Yung mangga. Ayan ko ngayon kung magsusurvive to. Yung bunga na rin tayo mag-exercise muna. Kape-kape.
Bayabas. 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 Yung aking sayote, di ba? Sayote. Sayote to, di ba? Hindi tinapon ako dito dalawa eh. Kamatis yan sayote. Okay, tara. Gym tayo. Exercise muna. Exercise muna, babush.